Bago ko simulan ang kwentong ito, gusto ko sabihin na baka mabagalan ulit kayo sa boses ko. Gawa ng muling sumakit ang lalamunan natin, kabaryo. Halos 24 oras na rin akong gising. Dahil pinili ko yung mga istorya na hindi na kayo maguguluhan. Sa mga hindi pa nakapag-subscribe dyan ay pindutin lamang ang subscribe button. Huwag nyo ring kalimutang mag-comment at like para mas lumaki ang ating munting channel, kabaryo. Sa dulo na lahat ng shoutout ko, yun lamang po. Salamat. Umpisahan na natin. Naniniwala ba kayo na ang labis na pagtitiwala kapalit ang pera ay pwedeng maglagay sa iyo sa panganib? O ang mas malala ay pwedeng buhay mo ang maging kapalit? Mapagpalang araw, kwentong baryo. Maging sa mga kabaryong katulad kong nakikinig sa inyong channel. Matagal na akong suki dito sa YouTube ng iba't ibang channel patungkol sa mga totoong pangyayari na nararanasan ng mga nagpapadala ng istorya. Siguro ay mahigit 2 dekada na rin itong karanasan ko. Ngayon lang talaga ako naglakas ng loob na maglahad ng kwento sa channel nyo. May ilang channel akong susulatan sana, ngunit baka hindi rin maere itong kwento ko. Isa pa, kabaryo, nagustuhan ko yung paglalahad ng istorya mo dahil para sa akin, tipong kalmado lang at medyo gwapo rin ang boses. Sender ulit nagsabi niyan, kabaryo. Nga pala, itago nyo na lang ako sa pangalang Aljun. Gaya ng sinabi ko, kabaryo, ay higit sa 2 dekada na itong nakalipas. Sa pagkakatanda ko, ay taon ito ng 1996. Manila boy talaga ako. Ngunit ang kwentong ito ay nangyari sa lugar ng Catbalogan, Samar. Hindi ko na lang ibibigay ang eksaktong lokasyon, kabaryo. Ang edad ko noon ay nasa 23 taong gulang. Kayo na ang bahalang mag-compute, kabaryo. Bali, may kaya naman talaga ang pamilya namin. Ang mga magulang ko kasi ay meron magandang trabaho noong panahong ito. Ngunit ako ay naulila ng isang aksidente ang tumapos sa kanilang buhay. Gamit-gamit ni tatay ang owner type naming jeep noong pang-service niya sa trabaho, at kasama niya ang nanay ko. Nang isang truck ang nawala ng preno at dun na natapos ang masayang pamilya namin. Ulila man ako sa mga magulang ko noong panahong iyon, ay andun si Tio Nestor na bunso sa kanila ng tatay ko. Maging ang 2 kong kapatid noon ay kasama ko rin. Labis ang pagluluksa ng pamilya namin noon, ngunit hindi kami pinabayaan ni Tio Nestor. Umalalay siya sa aming magkakapatid noon. Ako naman noon, kabaryo, ay
ninais na huminto muna sa pag-aaral. Alam ko kasing nahihirapan si Tio Nestor na itaguyod kami kahit hindi ito magsalita. Kusinero kasi itong si Tio Nestor, kaya naman sinama niya ako noon sa pinapasukan niya upang maging alalay o tagahalili sa mga niluluto niyang putahe. Noon nga kabaryo ay ayos naman ang kinikita namin. Nakikihati na rin ako kay Tio Nestor sa mga bayarin, lalo pat iisang bahay lang kaming magkakapatid. Wala pa siyang asawa noon, kaya naman ayos na ayos lang rin ang samahan naming magtiyo. Lumipas pa noon kabaryo ang halos sa 2 buwan. Naging isa na rin akong kusinero sa kainang nilulutuan ni Tio Nestor. Natuwa kasi sa kanya ang amo niya kung kaya't maging ako ay iniangat nito sa posisyon. Sobrang tuwa ko naman noon kabaryo kung kaya't lahat ng itinuro sa akin ni Tio Nestor ay talagang pinahahalagahan ko. O Aljun, natuwa sa atin yung amo ko, lalo na sa'yo. Nakitaan ka raw niya ng potensyal sa pagluluto. Buti nga at kusinero ka na rin ngayon. Wika nito sa akin. Oo nga tiyo eh. Buti na lang talaga nakinig ako sa mga payo mo. Salamat din sa mga turo mo tiyo. Hindi ko naman mararating to kung hindi dahil sa'yo. Sambit ko noon kay Tio Nestor habang naglalakad na kami pa uwi. Nako, ito talagang pamangkin ko. Alam mo kung nakikita ka ni Kuya na natututo ka sa buhay, tiyak matutuwa sa yun. Muling sambit sa akin ni Tio. Doon ay hindi na ako nakasagot dahil sariwa pa rin sa alaala ko ang lahat kabaryo. Hanggang sa bumalik ako sa wisyo nang isang jeep na ang tumigil sa harap namin ni Tio. Mabilis naman kaming sumakay ni Tio noon kabaryo. Bit-bit ko rin noon ang mga natirang niluluto namin sa kainang pinagsisilbihan niya. Nga pala kabaryo, ang sahod namin noon ay nasa 200 pesos na ng panahong iyon. At alam naman natin na malaki na yun, kaya talagang nakapag-ipon na kami ni Tio, lalo na ako. Habang nag-aaral kasi ang mga kapatid ko noon, ay ako rin ang umaako nito. Pagtapos nga namin sa isang mahabang araw kabaryo ay nakarating na rin kami sa bahay. Doon ay inihanda ko ang mga pagkain para sabay-sabay na rin kaming kumain ng mga kapatid ko at ni Tio. Konting description lang rin kabaryo. Ang nilulutuan kasi namin na kainan ni Tio Nestor ay purong Chinese food lang ang hinahain. Dati ay hindi naman kalakas ang ganong uri ng pagkain, ngunit ngayon ay talagang pinipilahan na sa mga kainan. Maaga rin kaming nagpahinga noon kabaryo. Maaga rin kasi ang oras ng trabaho namin. Matapos ang gabing yun, ay maaga akong nagising upang mag-ayos ng aking sarili. Matapos akong makaligo ay agad rin akong nagbihis, pero hindi ko pa rin nakikita noon si Tio na bumangon na.
Doon na ako nagtungo sa kwarto niya upang gisingin siya dahil baka mahuli pa kami sa trabaho. Pagbukas nga ng pinto ay nakita ko itong nakatalukbong ng kumot mula ulo hanggang paa. Agad ko namang tinanong si Tio kung anong problema. Ngunit magtatanong pa lang ako noon ay nang madikit ang mga kamay ko sa kanya. Sobrang init noon ni Tio Cabarrio. Hindi ko alam sa kung ano ang gagawin ng mga oras na iyon. Hanggang sa binigyan ko muna ito ng paunang lunas. Hindi ko naman pinapasok ang isa kong kapatid para siya ang magbantay kay Tio kung sakali. Tio, papasok muna ako. Magpahinga ka lang. Di kasi pwedeng wala tayong kikitain sa araw na ito. Alam mo na, para mabilhan rin kita ng mga gamot mo. Wika ako noon kay Tio. Ngunit bigo akong makakuha dito ng isang sagot. Tahimik lang ito at tila nagdidiliryo na sa kanyang nararamdaman. Habang ako ay nagmamadali ring umalis dahil kailangan ko nang makapasok. Doon nga Cabarrio ay lumabas na ako at nagbiyahe patungo sa trabaho namin. Makalipas ang halos 15 minutos na biyahe ay nakarating na ako sa trabaho. Laking taka naman ang amo ko noon, Cabarrio, dahil hindi ko nga kasama si Tio Nestor. At nagwika ito ng, "Oh Aljun, bakit mag-isa ka lang? Asan si Nestor? Hindi ba kayo sabay pumasok ngayon?" Wika nito sa akin at doon ay mabilis akong sumagot ng, Pasensya na pero hindi po makakapasok si Tio ngayon. Nagkaroon po kasi ng sakit. Sa katunayan, mataas po lagnat niya ngayon. Hindi ko rin alam dahil kagabi ayos naman itong si Tio bago kami magpahinga. Ganun ba? Wala namang problema sa akin, Aljun. Alam mong malakas ngayon. Kakayanin mo ba ang lahat dito ng mag-isa? Tanong nito sa akin. Oo, kakayanin ko naman po. O siya, sige. Maiwan na kita. Ngayon kita mas kailangan kaya pag-usayan mo sana. Muling wika nito sa katumalikod papalayo sa akin. Dito, Cabarrio, ay mabilis ko namang inihanda ang lahat. Nariyan pat sunod-sunod talaga ang naging order ng mga tao ng gabing yon. Iniisip ko na lang noon na kailangan kong matapos agad para makauwi ako at mapuntahan agad itong si Tio. Ang akala ko, Cabarrio, ay kakayanin ko mag-isa ngunit hindi pala talaga. Doon ko napagpasyahan na magpatulong na rin sa iba kong mga kasamahan sa kusina. Noong una ay ayaw pa nila. Ngunit nang pumunta ang amo namin ay wala rin silang nagawa. Grabe yung araw na yun, Cabarrio. Dahil dun ko nalaman na hindi pala talaga madali ang mag-isa lalo na kung ganoon ang uri ng trabaho na gagawin mo. Nang matapos naman ang gabing yon, kahit papaano'y natuwa na rin ako at ang amo ko. Agad na rin akong nagpalit dahil gusto ko na rin makauwi. Habang papalabas na ako, ay may isang lalaki ang nagtanong kung ako daw ba ang nagluto ng mga kinain nila kanina.
Nagsabi naman akong oo. At pagtapos nun ay nagbigay ito ng pera dahil natuwa raw ang pamilya niya sa mga putahing inihanda namin. Hindi naman ako magpapaka-ipokrito kung sasabihin kong hindi ko tinanggap ang perang iniabot nito, kabaryo. Hindi pa naman kasi ganoon kauso ang cellphone. Kapag meron ka nga nito ay isa ka ng mayaman o di kaya ay mataas ang posisyon mo sa trabahong pinapasukan mo. Sumakay agad ako ng jeep noon kahit na sabit lang ako sa likod. Hindi na rin ako nakaupo noon, kabaryo, dahil talagang punuan ang jeep na yon. Makalipas ang ilang minuto, narating ko na rin ang bahay namin. Doon ay mabilis akong pumasok sa loob. Pagkapasok ko nga ay agad na bumungad sa akin ang kapatid ko. Tinanong ko ito kung anong nangyari. Medyo ayos na raw si Tio. Lalabas lang daw siya para bumili ng makakain nila. Agad ko ang tinakbo si Tio, kabaryo. Doon ko nga nakita itong kumakain ng isang instant noodles. Agad naman itong nagsalita sa akin ng, "O Aljun, andiyan ka na pala. Kamusta? Ano sabi ng amo natin?" Wika nito habang humihigop ng sabaw. Mabuti Tiyo at ayos ka na." Yun nga, maraming tao kanina. Hirap pala talaga pag mag-isa ka, lalo na kung sa kusina. Wika ko noon kay Tio Nestor. Ganun ba? Oo, eto, medyo ayos na ako. Baka bukas pumasok na ako ulit para hindi ka rin mahirapan. Sambit nito sa akin. Sigurado ka ba, Tio, na kaya mo na? Baka naman mabinat ka niyan. Kaya ko pa naman, saka mas lalo kong ginaganahan ng isang lalaki ang lumapit at nagbigay ng pera sa akin para puriin ang luto ko. Mahabang paliwanag ko kay Tio Nestor. Oo naman, parang di mo naman kilala yung tsuhin mo. Nga pala Jun, yung lalaking sinasabi mo, malamang si Mang Austin yun. Suki na talaga yun. Kapitan din kasi sa kanila yun. May minsanan pa nga na nag-ayayo na pagsilbihan ko sila upang ipagluto. Mahabang tugon ni Tio Nestor sa akin. Ano sinabi mo, Tio, nung inalok ka? Baka naman tinanggihan mo. Hayaan mo, pag nag-aya ulit, sama na tayo, malay mo. Mas malaki ang sahod na ibigay sa atin, di ba? Wika ko kay Tio Nestor. Hindi talaga malaki. Dahil sobrang laki nung inalok, pero humindi ako kasi di ko alam yung lugar nila. Hayaan mo na. Sige na Aljun, magpalit ka na para makapagpahinga ka na rin. Dun nga, kabaryo, ay hindi na ako nakasagot pa kay Tio. Agad rin akong nagbihis na upang makakain na rin kami kasama ang mga kapatid ko. Matapos ang gabing iyon, konting kwentuhan lang ang nangyari, kabaryo, sa pagitan namin ni Tio. Natulog na rin kami matapos makapagpababa ng kinain. Kinaumagahan ay ganoon ulit ang naging siste. Ngunit si Tio Nestor na ang gumising sa akin. Ayos na rin kasi ang pakiramdam daw nito. Pagtapos naman naming magkape ay
Agad na kaming gumayak para raw mas maaga kaming makapasok. Pambawi daw ba sa amo namin? Pagbalik namin noon ay masaya namang bumati ang amo namin. Doon na nag-umpisa ang araw namin ni Tio Cabario. Normal na araw ngunit hindi namin alam na doon na pala mag-uumpisa ang lahat ng karanasan na ayoko nang maulit pa. Pasara na ang restaurant noon, Cabario. Dahil isa na lang hinihintay namin bago kami tuluyang magligpit. Doon ay lumabas muna ako upang magsindi ng isang sigarilyo. Si Tio Nestor naman ay naiwan sa loob ng kusina. Habang nagyoyosi nga ako at hinihit-hit ko ang sigarilyong hawak ko, ay isang matanda ang lumapit sa akin. May dala-dala itong isang sako na puno ng kung ano-ano ang mga laman. Iba rin ang amoy nito, Cabario, dahil talagang nanunuot iyon sa ilong ko. Noong una ay hindi ko naman ito pinansin. Ngunit di naglaon ay nagwika ito sa akin ng, Iho, pwede bang makahingi ng tubig at konting makakain? Medyo nagugutom na kasi ako. Wika nito sa akin. Napaisip naman ako, Cabario. Doon ay inisip ko na pwede ko namang bawasan ang babaunin namin ni Tio Nestor na pagkain. Ganun ba, tay? Sige, magantay ka lang, tay. Kukuha muna ako ng pwede mong makain. Wika ko noon, Cabario, sa matanda. Nagpasalamat naman ito at dun nga ay agad rin naman akong pumasok sa loob. Dun ko tinawag si Tio Nestor. Tio, baka pwede mong bawasan yung iuuwi natin sana sa bahay. May lumapit kasi sa aking isang matanda ng nangingi ng pagkain saka may inom. Wika ko rito. Ganun ba? Sige, walang problema. Saglit lang, Jun. Kuha lang ako ng pambalot. Wika nito at makailang saglit lang ay ibinigay na nito ang isang supot na may lamang pagkain at inumin. Sinabi pa ni Tio na pinasobrahan niya na raw ito para daw mabusog ang matanda. Dali-dali naman akong lumabas, Cabario. Bit-bit ang supot na naglalaman ng pagkain. Doon ko nga inabutan ng matanda na naghihintay pa rin sa akin. Pagkaabot ko rito ay agad naman itong ngumiti at nagpasalamat. Ngunit nang masabi niya na iyon, ay kapalit nito ang pilit na iniaabot ng matanda sa akin. Doon ko nakita ang isang botelya na may laman na tila isang buhangin. Tinanong ko naman ito kung ano iyon. Ang sabi ng matanda, bilang kapalit ng kabaitan namin ay ibigay ko raw ito kay Tio Nestor. Yun raw ang isang luya na hindi basta-basta nahanap sa kung saan. At ito raw ang magliligtas sa buhay namin. Pagsilay ko sa botelya ay mistulan itong kulay pula. Habang tinitignan ko naman yung botelya ay biglang pumasok sa isip ko nang banggitin nito ang pangalan ni Tio Nestor. Doon ko naisip kung papaano niya nalaman ang pangalan ni Tio. Akmang ibabalik ko na ang tingin ko sa kanya ay gano'n na lang ang gulat ko dahil
wala na ito sa harapan. Tila isang bula na mabilis na naglaho yung matanda. Inikot ko pa ang paningin ko, kabaryo, ngunit wala na talaga ang matanda sa paligid. Hanggang ngayon nga sa tuwing naiisip ko yung ganoong tagpo, halos tumayo pa rin ang balahibo ko sa katawan. Dali-dali akong pumasok para magtungo noon kay Tio Nestor. Doon ko inilahad ang lahat, kabaryo. Maging si Tio Nestor ay hindi makapagsalita ng mga oras na yun. Iniisip rin kasi nito kung may kakilala ba siyang matanda, ngunit wala ring pumasok sa isip nito. Agad niya namang kinuha ang botelya na naglalaman ng pulbos ng luya. Tuloy-tuloy pa sana ang usapan namin noon, ngunit dumating na ang amo namin. Doon na ito nag-umpisang ipasara ang kainan dahil maglilinis pa raw. Habang naglilinis nga ako, kabaryo, ay paulit-ulit kong iniisip ang itsura ng matanda. Nang matapos na kami ay mabilis naman kaming lumabas ni Tio noon, kabaryo. Maya-maya pa ay yung matandang nagbigay sa akin ng pera na tinawag ni Tio Nestor na Mang Austin, nandudun na naman sa labas. "Oh, Mang Austin, kayo pala. Kumain ba kayo ulit kanina?" Wika ni Tio Nestor sa matanda. Hindi. Sa totoo niyan, kayo talaga sinadya ko dito. Ganito kasi, di ba? Naaalala mo, inalok kitang magtrabaho sa akin nakaraan pero tumanggi ka. Wika ni Mang Austin kay Tio Nestor. Oo. Alam niyo naman kung aalokin niyo ako ulit Hindi po, kasi may trabaho po ako dito na regular. Sa katunayan, kasama ko itong pamangkin ko. Tugon ni Tio Nestor dito. Maya-maya ay sumagot din naman itong agad si Mang Austin. Oo, alam ko, Nestor. Kaya nga pinagpaalam na kita sa amo ninyo. Isang araw lang naman kitang hihiramin kasama pamangkin mo. Huwag kang mag-alala. Pumayag na ang amo nyo at ang sahod nyo rito ng 1 buwan. Yun ang ibibigay ko sa 1 araw nyong serbisyo sa akin. Mahabang paliwanag ni Mang Austin sa aming dalawa. Doon ay napalunok ako ng laway sa narinig ko, kabaryo. Maging si Tio Nestor ay napatigil sa pagsagot. Yung 1 buwan kasi naming sahod ay kikitain namin ng 1 araw lang. Ilang segundo pa ang dumaan ay ako na mismo ang umuo sa pakiusap ni Mang Austin. Bahagya namang kumunot ang noo ni Tio Nestor. Pero wala na rin itong nagawa. Nagpaunang bayad itong si Mang Austin at agad kong kinuha. Ang luwas daw namin ay sa susunod na araw na. Maging sa tiket ay wala na rin kaming dapat daw na problemahin. Dahil sagot na raw lahat ni Mang Austin. Mabilis rin naman itong umalis, kabaryo, matapos mailahad sa amin ang kanyang plano. Doon ay hindi pa rin nagsasalita si Tio Nestor. Hanggang sa makauwi na kami sa bahay. Doon na ito nagwika ng, "Di ko alam, Aljun. Parang duda talaga ako kay Mang Austin Di na lang ako nakatanggi gawa ng nakuha mo na yung bayad."
Subukan lang natin, Tiyo. Malay mo, dito na maging ayos takbo ng karera natin. Wika ko kay Tiyo Nestor at wala na itong sinagot pa. Batid ko kasing nag-iisip din siya na sa kabilang banda ay tama ang pagtanggap na ginawa namin. Dun na nga kami nag-ayos ng iilang gamit, kabaryo. Total isang araw lang naman. Nagdala lang kami ng tig-isang bag. Yung saktong kekailanganin lang para hindi rin sagabal sa biyahe. Fast forward ko lang ng konti, kabaryo. Ito na yung araw na aalis na kami. Umaga ang nakatalaga sa amin, kung kaya't gabi ang magiging dating namin sa liblib na baryo ng Katbalogan. Tanging papel na may address lamang ang hawak-hawak namin noon. May dala naman kami ni Tiyo na iilang kagamitan sa pagluluto at paggagayat ng karne. Noong unang imbita kasi kay Tiyo ay isang piyestahan ng inaalok nito. Ngunit ngayon ay tanging buong angkan lang ni Mang Austin ang magiging bisita. Nang makarating na kami sa pantalan ng Kabisayaan, ay kaagad naman kaming nagtanong sa mga taong nandun. Halos karamihan ng mapagtanungan namin ay ayaw maghatid sa lugar na nakalagay sa papel. May isa pa roon na kinausap ko ngunit tumanggi ito kahit na doble ang ibabayad namin. Ano ka mo? Diyan kayo pupunta? Nako mga otoy, kung mahal nyo pang mga buhay nyo, bumalik na kayo ng Maynila. Wika ng isang tricycle driver habang papalayo na ito sa amin. Wala na kaming pag-asa ni Tiyo Nestor, ngunit isang lalaki ang lumapit sa amin. Ayos na ayos ang postura nito na makikita mong disente. Dun ko nakita ang isang itim na sasakyan kung saan ay pinapasundo raw kami ni Mang Austin. Wala naman kaming nagawa ni Tiyo Nestor dahil di rin naman tinanggap ang alok namin sa mga tricycle driver. Dun nga, kabaryo, mabilis kaming sumakay. Sa tansya ko ay nasa 10 minuto na kaming tumatakbo noon. Ngunit ang kalsada noon ay paliit ng paliit. Hindi ko rin masyadong makita ang kalye dahil maitim ang bintana nito. Dun ko rin kinalapit si Tiyo ngunit maski ito ay tahimik na nakamasid lamang. Maya-maya pa, sa sobrang bilis lang na bigla nang may isang malaking bahay sa lugar na iyon. Doon ko na rin nakita ang iilan na mga nakaparadang sasakyan. Pagbaba nga namin noon ay agad kaming sinalubong ni Mang Austin. Kitang-kita naman sa mga labi nito ang labis na pagkagalak na tumuloy kami ni Tiyo Nestor. Oh, Nestor, Aljun, kamusta naging biyahe? Natagalan ba kayo sa pagantay? Wika ni Mang Austin sa amin. Hindi naman, Mang Austin. Saan nga po pala yung gagawin namin? Wikang pagtatanong ni Tiyo Nestor kay Mang Austin. Habang tinuturo nga nito sa amin ang lugar kung saan paglulutuan ay batid kong iba ang aura nito. Iba rin ang presensya nito sa unang beses ko itong makita.
Dun nga kabaryo ay ibinigay nito ang kaukulang bayad sa serbisyong gagawin namin. Naku, Mang Ustin, hindi pa naman kami tapos na magluto sa inyo. Ayos lang naman kahit pagkatapos na namin maluto ang lahat. Wika ni Tio Nestor sa matanda na noon ay nakangisi ito ng makahulugan. Ano ka ba? Ayos lang yan. Baka kasi makalimutan ko na yan. Alam mo naman mamaya babaha ng alak. Wika nito kay Tio. Nagpahabol pa ito na may nakalaang karne na kung kaya't wala na kaming iisipin pa. Noon ngang mag-umpisa kami ay halos sobrang dilim na sa kapaligiran. Tanda ko pa na sa likurang bahay lang ito at may katabing poso. Dun ko rin nakita na purong mga laman loob lang ang nakalatag na karne. Maging sa rekado ay wala na raw kaming dapat na ilagay pa. Lutuin lang raw namin ito ng katamtaman hanggang sa maging malambot ang mga laman nito. Dun na ako nagtaka na papaanong kinumbida pa kami nito ngunit ganong luto lang pala ang gusto niyang gawin namin. Sinabi pa nito na magpasabi lang raw kami kung kulang ang mga karneng ihahanda nila. Nung mga panahong iyon kabaryo, ay hindi ko naman matiis ang sobrang lansa at baho na naamoy ko. Mistulang mga bulok na karne ang lulutuin namin ngunit nang hawakan namin ito ay halos mainit pa at masasabi mo talagang bagong katay ito. Habang ginagayat nga namin ni Tio Nestor ang mga karne, ay dun ko naman napansin ang mga aso na nakapaligid sa amin. Hindi naman ito tumatahol ngunit makikita mo na agresibo ang mga ito. Gawa ng kitang-kita mo sa dilim ang mga kulay pula nitong mga mata. Maging ang mga pangil nito na triple ang haba sa isang tipikal na aso. May mangilan-ngilan rin na padaan-daan sa likuran namin ni Tio na tila nagmamasid sa aming ginagawa. Maya-maya pa kabaryo ay sinimulan ko ng hugasan ang mga karning nagayat na. At dun ko nakita sa bandang gitna ang grupo ng mga tao. Meron dun isang tao na nakahiga sa tila isang kahoy na mesa. Nagawa ito sa isang puno ng nara. Pilit kong hinahanap dun si Mang Ustin. Ngunit hindi ko ito makita. Ang mas nagpakilabot pa sa akin ay nang makita ko na pinupunasan nila ito ng sariwang dugo sa katawan. Saka ito bumibigkas ng hindi ko maintindihan na lengguwahe. Agad akong bumalik kung saan nagagayat si Tio Nestor upang ibalita ang nakita ko ngunit mas nauna itong nagwika sa akin ng, "Aljun, wala ka bang napapansin? Hindi normal ang paligid. May mali dito. Kanina, yung isang lalaki kumuha ng isang karne sa drum na andoon sa unahan. Nakita kong kamay iyon ng tao. At ito pa. Natatandaan mo ba yung
matanda na humingi ng pagkain sa atin. Yung luya na ibinigay noon ay naglagay ako dito sa putahe. Bigla namang umalingasaw ang napakabahong amoy mula nang mailagay ko yun. Mahabang paglalahad na wika sa akin ni Tio Nestor. Anong ibig mo sabihin, Tio? Aswang ang lahat ng nandito, maging si Mang Austin? Alam mo, Aljun, yun din ang duda ko. Kanina pa ako naghahanap ng kalamansi pero wala akong makita. Yun ang magiging sagot sa mga tanong natin. Mahabang paliwanag ni Tio Nestor. Sinabihan naman ako nitong huwag munang magpapahalata. Susubukan niya raw ilagay ang luya sa lahat ng putahe. Doon raw malalaman kung ano ba ang epekto nito sa pinaghihinalaan niyang aswang. Nang matapos na namin ang putahe, kabaryo, ay nakahanda na sana kaming tumakbo, ngunit andun pa rin sa paligid ang mga aso. Nang may kukuha na ng mga niluluto ni Tio, mabilis itong nabahing. Napalingon ito sa amin ng nanlilisik ang mga mata at parang isang asong ulol na naglalaway. Doon na kami tuluyang kumaripas ng takbo. Nasigurado nga namin na aswang ang mga andoon sa piging ni Mang Austin. Hindi namin kabisado ang daan, kabaryo, ng oras na iyon. Ang ibang aso noon ay dahan-dahan na ring tumakbo. Habol-habol kami. Doon ay isang matanda ang nagpakita sa harapan namin. Nang madampian ito ng liwanag ng buwan, doon namin naalala na ang matandang binigyan namin ng ulam at yung matandang nakatayo ay iisa. Doon ito nag-umpisang magwika ng, "Huwag kayong aalis sa tabi ko. Aswang ang mga yan. Hawakan nyo itong isang tabak." Wika ng matanda sa amin ni Tio Nestor. Doon ay pinalibutan kami ng di bababa sa mahigit 10 aso. Lahat ng ito ay angil ng angil na tila nauwaw na sa sariwang dugo. Doon na tuluyan naglabas ng kung ano ang matanda. Magkabila ang kamay nito ay puno ng kung anong buhangin. Doon nito isinaboy ang mga luya na kagaya ng binigay niya sa akin. Kada masabuyan ng luya, kabaryo, ay tila nagkakasugat sa katawan na parang asidong dumampi sa balat nila. Hindi rin naman nakaabante ang mga ito. Gawa ng nakaramdam din ito ng mga matinding takot sa kanilang katawan. Doon nga, kabaryo, ay patuloy ang ginawa ng matanda. Nag-uusal din ito at iniihip sa hangin. Ang ilan sa mga nilalang pa nga ay tuluyang napahandusay sa lupa. Si Mang Austin naman noon ay nakita namin sa hindi kalayuan. Nakangisi ito at may kung anong binabalak. Matapos ang tagpong ito, kabaryo, unti-unti namang umatras ang mga nilalang. Gawa ng pasikat na ang haring araw.
ilang minuto pa nang tuluyang magliwanag ang paligid. Agad na nagpatulong ang matanda na sunugin ng mga bagay na makikitang konektado sa mga aswang. Mabilisan rin naman naging abo lahat ng karne. Doon tuluyan ang nagsabi ang matanda sa amin. Kaya raw siya naroon sa Maynila ay dahil kay Mang Austin. Si Austin pala ang namumuno sa sekta ng mga aswang sa lugar ng Katbalogan. Isa rin daw ito sa mga punong ministro ng simbahang Katoliko. Sa pamamagitan raw ng pagpapanggap nito ay mas marami ang lumalapit sa kanila upang maging yanggaw. Nang matapos iyon, kabaryo, ay nag-ayos na rin kami ni Tio Nestor. Doon na kami tuluyang bumalik pa Maynila. Dala-dala ang ilang medalyon na pinagkaloob sa amin ng matanda. Buhat noon, kabaryo, ay hindi ko na ninais ang bumalik sa lugar na iyon. Sa ngayon ay hindi na rin naman namin alam kung ano ba ang nangyari kay Mang Austin. Matapos kasi ang pangyayaring iyon ay patuloy na rin kaming umalis sa trabaho, kabaryo. Sa ngayon, kabaryo, ay meron na kaming maayos na pamilya. Si Tio Nestor naman ay nakapag-asawa na rin. Ako naman ay masasabi kong medyo maginhawa na ang buhay ko. Gawa ng napatapos ko ang lahat ng kapatid ko. Hindi man ganoon na nakakatakot ang istorya ko, kabaryo, ay sana may mapulutan kayong aral sa kwento namin ni Tio Nestor. Nang minsan kaming matakam sa halaga ng perang inialok sa amin na ang pwede palang maging kapalit ay buhay namin mismo. Dito ko na po tatapusin ang kwento ko, kabaryo. Naway mabasa ninyo ang kwentong ito. Maraming salamat ulit. Maraming kwento pa sana ang mapakinggan namin. Salamat. Yun, so okay, kabaryo. Pansin nyo, di ba parang hindi okay na naman yung boses natin, no? So, hindi ko rin alam eh. Siguro ano to? Sa lamig na siguro to, init, no? Pero yun, komento muna ako. Bali yung istorya pala ni Aljun. Yun nga, tungkol naman to dun sa luya. Diba? Kasi kung mapapansin nyo yung binigay nung matanda. Hindi natin alam kasi kung albularyo ba yung matanda eh. Kasi isipin nyo, yung una, ang nag-alok sa kanila talaga si Mang Austin. Bali, si Mang Austin yung estranghero na, pero una na palang inalok neto si Nestor, yung tiyo ni Aljun. So hindi pumayag kasi nga pistahan, inarkila. Tapos nung nagkasakit tong si Nestor, dun inabot ni Austin. Ito namang si Aljun. Tapos yun nga, binigyan siyang pera. Siyempre, pero inyo, anong taon to? 1996. Magkano yung halaga ng 200 per day nun? Kahit papaano malaki yun. Baga, sa panahon natin, 1,000 siya ganun, di ba? Ay, ang dami na mabibili nun. Sobra-sobra. Tapos, yun nga, yung binigay nung matanda, kaya pala nandun yun. Diba? Yun ang nakakapagtaka. Tas, kilala niya si Nestor. No? So, hindi natin alam kung
ba't niya tinulungan tong, siguro parang na-predict niya na ang pakay ni Austin imbitahin tong dalawa, di ba? Tama ba, Aljun? No? So, siguro nakikinig si Aljun. Pero para sa akin kasi, hindi naman pupunta to sila, ay hindi naman, kung dalawa lang si, di ba, kung ang plano ni Austin mangyanggaw, ni Mang Austin. Ba't si Aljun saka si Nestor pa, dalawang tao lang naman. Tapos dun sa dulo ng kwento, sinabi nga na, namumuno pala ng sekta to si Mang Austin ng grupo. Kumbaga sekta kasi parang grupo, kulto ng aswang. Di ba? Yun yung sabi. Tapos punong ministro pa siya ng simbahang katolik. Di ba? Doble. Kumbaga doblado yung role na ito ni Mang Austin. So, tas yun nangyayanggaw. Pero para sa akin, siguro nagustuhan talaga niya yung luto ni Nestor tapos ni Aljun. Yun lang talaga. Yun nga lang, dumating tong matanda. Wala kasing binigay na pangalan to si Aljun kung anong pangalan. Tas yun na, binigay na yung luya, no? Pwede rin pala yun, no? Kaya lang, may kita nyo rin sa kwento, ang hinahanap pa rin ni Nestor, kalamansi, di ba? Pero nung nilagay niya yung luya, umalinga siya raw yung baho, di ba? Parang sa ngayon kasi ang luya, magagamit natin yan, di ba? Pantanggalan sa ganun. Pero yung dun sa kwento ni Aljun, nung nilagay ni Nestor yung luya, dun na lumabas yung parang pinakaamoy nung karne. So, yun medyo yun, parang red flag na talaga na negative to. Tas yun nga, puro laman loob. Ang hindi ko lang maano kung anong nangyari kay Mang Austin, no? Siguro boy pa to kasi 1996 to ilang taon pa lang to si Aljun, kasi kung 23 siya nun, kasi 23 plus 2 decades, diba? So 20 plus 20 mga 45 pa lang to ngayon. Ano pa? Fresh pa tong kwento ni Aljun kung 2000, di ba? Yun nga yung sinabi ko sa inyo, di ba? Yung past 2 videos natin, medyo magulo, no? Kasi, talaga hindi ko pwedeng ibahin. Tas yung isa, may nabasa ako. Nag-comment siya na, bakit daw yung title iba dun sa kwento? Hindi ko naman pwedeng, ano ba ang pinakamagandang term? Hindi ko naman pwede ibahin yung title ng iba yung, kumbaga, kasi sender, yung papadala na yan, may title na. Kahit reviewin yung mga upload natin dyan. Meron akong story dyan na wala siyang nilagay na title. Yun, sasabihin ko pag hindi ko nang lalagyan ng title, di ba? Kasi nga, olats din kung nakikinig talaga yung sender. Tas, hindi naman to yung title na, syempre, di ba? Ano na yun? Negative na agad yun. Kaya, kung ano yung title na nandyan, mga kabaryo, si sender lang din ang naglalagay niyan. Kasi, sabi nga, ang pinaka inaayos ko lang dyan sa kwento is yung mga letters lang. Pero yung last 2 uploads, di ba? Kita nyo, hindi wala. Yun talaga wala akong iniba. Kasi nga, yung iba siguro sabihin, ba na to, parang hindi legit. Pero yung may isa akong comment na nabasa, sabi niya, alam niya kung legit o hindi. So, yun. Saka iba nagko-comment na hindi na salaysay. Yun, possible yun. Kasi hindi naman detalyado talaga pag sinesend kahit naman siyang kwento, pag sinandyan, hindi na yung detalyado, talagang sulat yan, wala nang kama yan, wala nang tuldok as in straight. Yun lang ginagawa namin dito. Mga naglalagay lang tuldok kung saan ko hihinto yung pinaka-stories. Tas, yun na. Salang na yun. So, yun lang, sorry. Yun lang muna, kabaryo. Tas,
Ito shoutout ko. Bali yung komento ko, yun lang muna. Tapos kayo kung may comment ulit kayo rito sa kwento ni Aljun, comment nyo na kasi babasahin natin yan. So, ito shoutout ko muna isa-isa. Wait lang Yun, so umpisa natin. Shoutout ko si Arlene Kulsbesa. Yun, madam, shoutout. Nalito na delay. Kasi nagbabasa ako ng comment ngayon. Si Ma'am Ramonita, si Kaana. Yun, shoutout sa'yo, ma'am. Si Charlon Rulan. Sabi niya, hindi lang po niya masyadong nasalaysay ang kwento. Baka may trauma. Ayun, possible may trauma nga, no? Tapos si Josepina Ganapaw. Josepina Anapaw. Tama ba, madam? Yun. Salvacion de la Cruz. Si Quijor ang lugar na napuntahan ni Gino pero kulang masyado ang kwento. Tama ka, sir. Ako rin di satisfied sa yun. So, yun nga. Sabi ko hindi naman tayo bias dito. Pag alam kong medyo hindi satisfied yung kwento, sinasabi ko talaga medyo, di ba? Para win-win situation lang. No? Si Ma'am Roslyn Dalopere, yun, shoutout sa'yo, ma'am. Jenny Colosino, shoutout sa'yo, madam. Si kabaryong Elsa Constantino, shoutout sa'yo, yun. Maribik Orcajo, tama ba? Shoutout sa'yo, ma'am. Marilu Matsuda, yun. Jenny Mostrado, shoutout ulit sa'yo. Si Ma'am Sherry Labiste. Hondra Delin, yun, shoutout, madam. Si kabaryong Maria Selar, shoutout sa'yo. Haruyo Milin, yun, shoutout. Inday ng Paris, shoutout, ma'am. Si Chen de la Torre, yun, abangers libangan niya raw habang may shoutout sa salam. Army Mandarin, boss. Si Staniego, sabi niya, in my opinion, hindi lang po talaga siguro marunong magsalaysay si letter sender, boss. Puro shortcut po. Hindi lang po, ayun, tama nga naman. So, yun. Shifter Place. Boss, shoutout. Medyo okay na yung boss. Bumalik, boss. Di ko alam. Si Brain Omega, boss, salamat sa shoutout sa'yo dyan. Yun. Si Pahad. Tama, talaga, wag basta magtiwala. Yun. Etong mga binabasa ko, ito yung last upload natin. Kaya, sabi ko yung mga gusto ma-shoutout. Comment na lang kayo sa mga latest na upload para nababasa ko agad. Si June Amorin, boss, salamat. MJ Prias, yon, shoutout listening from Riyadh, salamat po. Mirsa 13 de la Torre, yon, shoutout, salamat, ma'am. Alex Alipio, boss, shoutout sa'yo. Rose Burse, Tessie Aguilar, yun, ano nangyari kay Tatay Ben? Hindi ko rin alam, madam, kasi bitin. Yun. Pilipina Palsario, salamat po. Luis Mac Dash Vlogs, ang gulo ng kwento. Oo nga, boss, magulo. Herlin Binas, pa-shoutout po. Ito, Annalyn Moniz, hindi niya rin daw maintindihan. Imelda Pascua, yun, hindi rin nata maintindihan ni ma'am. Lourdes Grace Garte, yun, salamat sa pakikinig, ma'am. Pedro Tampos, shoutout, boss. Blesil Dabasig, tama ba, ma'am? Blesil Dabasig. Ayun, Banjeline Sanchez, wag po tayo mag-skip ng ads. Support po natin si, ayun, pinakamaganda nating nabasa, no?
Wag mag-skip ng ad. Salamat, ma'am. Ayun, ang daming comment. Hindi ko mabasa. Puro user yung iba, kabare. Ba't ganun? Peli Sarayos. Shoutout sa'yo. Adonis Cortez. Boss. Azil Gumban. Shoutout sa'yo, ma'am. Azil. Saan yung iba? Meron ditong isang comment na, wait lang. Si Yumi Supia Amiranda. Ang haba, ma'am. Salamat. Ito. Richard Cos. Magulo at malabong kwento ni Arnel Cabario. Bakit hindi kumulo ang lana nung pagpasok pa lang niya sa pabre? O yun nga, hindi natin alam. Nagre-relay lang tayo sa pinadala. Si Miriam Gosela. Sabi ni Madam, sa amin po meron pa din aswang. Kapitbahay namin pero namatay na sila, pero may naiwan na mga pamangkin at apo na lang. Hindi talaga sila mawawala yan, idol. Sa Davao. Sa amin daming aswang. Yun nga, hindi naman talaga mauubos yan kasi ano na yan kumbaga, depende na lang kung lalabas yan, kahit saan naman meron yan. Depende na kung gusto nila magpakita, di ba? So, hindi natin mapipigilan yan. Hindi rin natin pwedeng sabihin na wag na kayong magpakita. Negative yun. Marlon Candelario. Boss Marlon. So, yun. Yung last natin si Marlon Candelario. Yun, sa next shoutout natin. Siguro dito na lang. Tas, siguro ipunin ko ulit. Baka Sunday na lang, no? Next week. Para mas marami. Kasi puro long story yung nandyan na babasahin natin. Kaya siguro na yung boss natin, no? Pero, try pa rin natin. Sa ngayon yun lang muna, mga kabaryo. Hanggang dito na lang muna. At maraming salamat sa pakikinig ninyo.